Samantala mga idol, isinasagawang phase 1 naman ng Dumpsite sa Dagupan City, Binisita. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Binisita at minonitor ang kasalukuyang isinasagawang Phase 1 ng Dumpsite sa Dagupan City. Binisita ni Mayor Belen Fernandez kasama ang City Engineering Office ang nasabing lugar upang makita ang progreso ng pagsasagawa nito. Isa ang dumpsite sa mahigpit na tinututukan sa lungsod upang tuluyan na masolusyonan ang matagal ng problema sa basura. Kasama rin ito sa pondong inaprubahan ng mayorya para sa mga nakalinyang proyekto at kagamitan na gagamitin sa pagtatanggal ng mga basura sa dumpsite. Samantala, bukod dito ay kasalukuyan na rin ang konstruksyon ng skateboard park sa bahagi ng Tondaligan Blue Beach na siyang inaasahang makatutulong sa pagpapaunlad ng turismo sa lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM